PNP Regional Director Marquez, nilabag umano ang batas sa pagtatalaga ng PNP Provincial Director. Kalagayan ni Dagupan City Mayor Lim, dapat na raw sa publiko ayon kay Fernandez. At DepEd, inaaksyonan na ang mga kakulangan sa mga pampublikong paaralan. Masantos siyang araw. Ako si EJ Danga. Patuloy nga ang ginagawang aksyon ng mga opisyal ng lalawigan sa pagpapatanggal kay Police Provincial Director Marlo Chan na sinasabing naging bias noong katatapos na eleksyon. Ngayon naman ay usap-usapan na rin ang paglabag sa batas ng matataas na opisyal ng Philippine National Police sa pagtatalaga kay Chan. Para sa iba pang detalye, narito si Vanch Padilla. Lumabag umano sa batas ng PNP ang dalawang mataas na opisyal ng PNP na sina Regional Director Ricardo Marquez at Police Director Catalino Cuy sa pagkakatalaga kay Pangasinan Police Director Marlo Chan. Ayon kay Provincial Legal Officer Geraldine Baniked, malinaw na nilabag ni Marquez at ni Cuy ang Section 51 ng Republic Act 6975 o ang DILG Act of 1990 na nagbibigay ng karapatan sa gobernador na mamili sa tatlong eligible officers na isusumiti sa kanya ng Regional Director. So we have filed the case based on, because the governor feels that his right under the law has been violated. You see, under RA 6975, there's a provision, particularly in Section 51, which says that the governor has the right to choose the provincial director from the list of 3 eligible to be submitted by the regional director. This procedure was never followed. No list was submitted by the regional director for the governor to choose who the next PD will be. And besides, we have information that Colonel Chan's designation as OIC was terminated on May 10 at the height of the election period. This is another violation because under the Omnibus Election Code, there should be no movement, no appointment, designation whatsoever of persons or officials will occupy these civil service positions. Kamakailan ay nanawagan din ng sangguniang panlalawigan na agarang pagbaba sa pwesto ni PD Chan sapagkat wala umanong tiwala ang mga opisyalis ng lalawigan maging ang karamihan sa mayor sa bawat bayan dahil sa iligal na pagkakatalaga sa kanya sa kasagsagan ng eleksyon. Ito ay mahigpit ding ipinagbabawal ng COMELEC. Environment and Natural Resources o DENR na maaaring makontaminate ng mga dumi na nanggagaling sa mga minahan sa Benguet ang mga ilog sa Dagupan City. Agad namang buo si Fernandez ng task force upang babantayan ang mga ilog ng syudad sa pangunguna ni Romeo Rosario kasama ang DENR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR at National Integrated Fisheries Technology Development Center o NIFTDC. Nagpatayo naman ng 4 na sampling stations sa Dagupan, ang Kalmay, Pantal, Dawul River at sa likod ng Melis Restaurant. Pinag-aaralan pa ang mga water samples na nakuha mula sa mga nasabing lugar at malalaman pa ang resulta sa susunod na linggo. Sa mga balita tungkol pa rin sa pagbubukas ng klase noong Lunes, pinantayan ng ating kasamang si Louie de la Vega ang unang araw ng pasukan sa Binmaley 1 Central School. Narito ang ulan. Binantayan ng Pangasinanwa at sa mga pangyayari matapos ang unang araw ng klase sa Binmaley 1 Central School. Tinatayang umabot na sa 1,070 ang mga enrolled students ng paaralan para sa taong ito. Masaya ang pagsalubong sa atin ng mga estudyante habang ang mga magulang naman ay nakapirmi sa kani-kanilang pwesto habang hinihintay ang mga anak sa paglabas sa break time. Tinanong natin ang ilan patungkol sa pagbubukas ng klase. Wala namang aberyang nangyayari dito. Nung umpisa lang kasi maraming late enrollees. Yun lang po. So naging maayos naman po ang opening of classes kahapon. Opo, maayos lang. Yun nga lang, kulang ng electric fan. Kaya mainit. Nasambit din nila ang tungkol sa K-12 program ng hingi ng kanilang hinaing. Siso yung K-12, ngayon nga lang, kulang ng mga classroom, kulang pa mga teachers. Magkakaroon pa ng dalawang
extended na 2 taon, di matatargalan sila sa elementary. Imbis na mababawasan na yung mga elementary, Lalong humabay pa sa pupunta na sa high school. Elementary Sa na. high school lang, Saka nag-extend ng 2 years. Di kami sumasang-ayon sa K-12. Saka mas humaba yung pagbabantay dito. Oo, pagbabantay, hindi pa kami gagraduate. Imbis na college na. Samantala, kinapanayam naman natin ang isang guro para sa mga aktibidades na ginanap sa unang araw ng pasukan. Ginawa namin ng kahapon sa first day of class. Okay, so first yung flag ceremony, flag raising. This is nag-lead ang mga PNP of Binmalay, of course. And then after that, we have our exercises. And then after pumunta kami sa mga room namin and orient the pupils. And marami pa rin hindi nag-enroll sa amin. So kasi nung last before regular class, supposedly, ay enrollment period na. But marami sa mga bata pa na hindi nag-enroll. So medyo hindi nagkaroon ng regular class. Kasi kaya enroll lang nila. Ipiniliwanag din sa atin ni Ginoong Normante Soriano ang itinalagang mobile teacher sa Binmalay, isa sa munisipalidad ng Pangasinan, ang tungkol sa alternative learning system. Kinikita namin dito yung mga hindi nakatapos ng elementary, then drop out secondary. Layunin rin ng paaralan na mas mapalinis ang kapaligiran at gawing mas student-friendly ito, at yan ang mga kaganapan dito sa Binmalay 1 Central School. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Ilang mga magulang at mga mag-aaral ang nag-alala ng magkaaberya noong pasukan sa isang paaralan sa Binmalay. Nagbabalik si Louis de la Vega. Nagkaroon ng aberya sa unang araw ng klase sa North Central School nang hindi umano tanggapin ng ilang enrolled students. Tinatayang ang dating bilang ng estudyante na 40 kada section ay umabot na sa mahigit 50. Mas pinalala pa ang sitwasyon dahil sa kakulangan ng silid-aralan at upuan. Hindi maikakailang sobrang pag-aalalang sinapit ng mga magulang ng mga batang natanggal sa listahan. Ang ilan ay umiiyak habang pinupulong ng Public School District Supervisor na si Ginang Alicia Bangsalpangan. Aginan tatlong tanggapira, kumon, Monday, Tuesday, ang tamlay bibilang na yung estudyante, di ba? Tayo mapagat, kasi kami manggawin ng medyo. Hindi kasi masapin niyo naman siya. Si kami may nagarayo ba dyan? Sa ibabaga mabalik si kami nakahunang at si kami nakakal. Ang ikinagagalit pa ng ibang magulang ay kung bakit natanggal ang mga mas naunang nagpatala. Paniwanag naman ni Mrs. Idoviges Severa, ang principal ng paaralang North Central, itinuturing na isang minor glitch lamang ang pangyayari at hindi kailangang ikabahala ng mga ito. Dagdag pa ni Supervisor Pangan na humingi na ito ng karampatang tulong sa DepEd. Dali-dali namang naresolbahan ang problema dahil sa pagkakasundo ng mga punong guro at kooperasyon ng mga magulang. Kayo nakista, sobrang kayo. Mapagat. No, sarag ko na araw may opisina may gamitan niya. Pagpasyan dahil internet. Tayo opisina. Oh. Basta kayo lang mapagat, kayo nakis. Hinihintay na lamang ang maupo ang manggagaling pa sa iba't ibang paaralan sa distrito. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Patuloy naman ang isinasagawang aksyon ng Department of Education sa mga problema ngayong pasukan. Narito ang aking ulat. Nagsasagawa na ng aksyon ang Department of Education o DepEd para sa mga aberya sa mga pampublikong paaralan sa Division 1 ng Pangasinan. Una na ang naiulat noong Lunes na sa Padilla Central School sa Lingayen, problema ang kakulangan sa upuan kung saan ang mga plastic armchair ay sira-sira na rin. Sa isang phone interview, sinabi ni Carmina Gutierrez, chairperson ng Balik Eskwela program ng DepEd Division 1, na nakatanggap na sila ng mga report mula sa mga paaralan tungkol sa mga aberya ngayong nagbukas na muli ang klase. Ang mga report na ito ay isinumite na raw nila noong Biyernes sa Central Office at sa Regional Office upang matugunan na sa lalong madaling panahon. Hinihintay naman nila ang abiso kung kailan darating ang door-to-door delivery ng mga bagong upuan na ipapalit sa mga luma at sira-sira na. Samantala, naibalita rin na sa ibang paaralan ay sa gymnasium na nagkaklase ang mga mag-aaral. Ang solusyon naman daw dito ng DepEd ay ang pagpapatayo pa ng mga classroom sa pamamagitan ng public-private partnerships kung saan nakikipagtulungan ng mga non-government organization. Sa Agno National High School ay uumpisahan na raw ang 2-story 4-classroom building. Sumasailalim naman sa rehabilitasyon ang Gabaldon Building ng Bulinaw Integrated School.
Upang pansamantalang matugunan naman ang kakulangan sa classroom sa ibang paaralan, ay ginawa na raw nilang 2 shift sa isang araw ang mga klase. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Natuwa ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at si Governor Amado Espino Jr. sa pagpasok ng isa sa mga Manila-based bank dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kamakailan nga ay binuksan na ang City State Savings Bank Incorporated o CSBI ang kanilang branch sa Dagupan City. Pinuri ni BSP Deputy Governor Nestor Espinilla Jr. at ni Espino ang CSBI na nagbukas din ng mga branch dito sa Malasiki. Ayon kay Espino, ito raw ay makatutulong sa paggarantiya na magkakaroon ng patuloy na kaunlaran sa ekonomiya ng Pangasinan. Ang paglalagay ng 2 branches sa Pangasinan ay bahagi ng 5-branch expansion program ng CSBI. Nagbukas din sila ng kanilang mga branch sa Puerto Princesa, Batangas at Santa Rosa, Laguna. Gaganapin naman sa San Roque Dam ang isang earthquake drill. Para sa karagdagang impormasyon, narito si Vanj Padilla. Magsasagawa ng scripted na earthquake drill sa San Vicente, San Manuel, Pangasinan o sa San Roque Dam sa ika-10 ng Hunyo ang National Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon kay Regional Director Melchito Castro ng Office of Civil Defense, naglalayo ng nasabing drill para makita ang iba't ibang paghahanda ng mga ahensya ng gobyerno, kabilang ang mga lokal na pamahalaan sakaling magkaroon nga ng malakas na lindol. Ang nasabing drill kung saan palalabasing tatapon at tatagas ang tubig mula sa San Roque Dam ay magsisilbi ding paalala para sa lahat kung papaano ang mga dapat na paghahanda at gagawin sakaling magkaroon ng worst case scenario. Ipapakita din kung papaano makakatulong sa nakararami ang damayan at bayanihan spirit ng mga mamamayan. Dadaluhan ni Defense Secretary Voltaire Gasmin ang nasabing drill at ng iba pang mga dignitaryo upang makita ang kahandaan ng Region 1 sakaling magkalindol at magkabaha. Nais din ng kalihim na makita ang mga gamit ng Rehiyon 1 maging ang mga tao na dadalo at tutugon sa mga sakuna. Bagamat sinasabi ng pamahalaan ng San Roque Dam na hindi basta-basta bibigay ang dam sa lindol, ang lalawigan ng Pangasinan ang unang tatamaan sakaling ito nga ay bumigay. 32 bayan sa lalawigan ang posibleng maapektuhan kapag ito ay bumigay sanhi ng malakas na lindol. Vanj Padilla para sa Pangasinan Watch. Samantala, hindi na lang mga customer ang gumagawa ng shoplifting. Maging mga tauhan mismo ng mga supermarket ngayon ay ginagawa na rin ang kalokohang ito. Narito ang report ni Mayan Garcia. Kalaboso umano ang isang cashier sa CSI The City Mall kasama ang 2 pa niyang kasabwat dahil sa pagnanakaw. Ayon sa investigasyon ng Philippine National Police Dagupan, nagpanggap umano na customers ang 2 kasabwat. Ang bali ang modus kasi ganito. Yung 2 nag-post na customer, bumili ng mga items, din kakutsaba nila yung cashier. Yung iba lang dun sa grocery items ang finance, pero karamihan hindi na na-finance. Then yung ilalabas na, chinik ng guard. So nagkaroon ng discrepancy. So chinik nila, marami palang mga items doon na hindi dumaan doon sa hindi na-finance doon sa cashier. Umabot sa humigit kumulang 8,900 pesos ang total market value ng nasabat na grocery items. Nakulong naman ang 3 suspect ngunit kalaunay napalaya rin dahil nagkaroon ng agreement sa pagitan nila at ng CSI management at case closed na raw ang naturang kaso. Ito naman ang payo ng otoridad sa mga establishment patungkol sa pag-hire nila ng kanilang mga empleyado. Sa mga establishment, i-double check na lang nila yung background identification ng mga employee na i-hire nila. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Isang kinikilalang miyembro ng Akyat Bahay Gang ang natimbog ng mga kapulisan sa isinagawang Integrated Patrol System sa kahabaan ng Gomez Street, Dagupan City, alas 11 kagabi. Ang 31 anyos na si Rolly Gumapos Romero, residente ng Caranan Street, Poblacion Oeste, ay aktong nahuling lumalabas mula sa isang abandonadong bahay na may daladalang rubber shoes. Agad namang hinarang ng patrol team sa pangunguna ng PCP-1 Supervisor SPO-1 Jesus Gerard Manawis ang suspect. Kabilang sa mga nakumpiskang gamit mula rito ay isang baril.
Dinala ang suspect sa Region 1 Medical Center para sa medico-legal examination at tuluyan na ikinulong sa Dagupan City Police Station. Ang mga kasong kinaharap ni Gumapos ay ang paglabag sa RA 8294 at COMEIEC Resolution 9561. Naagnas na ng matagpuan ng bangkay ng isang magsasaka sa Rosales, Pangasinan. Kinilala ang biktima si Carlito Olongan ayon kay Police Chief Inspector Randy Arellano ng PNP Rosales, ika-27 pa raw ng Mayo nang maganap ang krimen. Nagiinuman ang biktima kasama ang 3 pang mga suspect na kanyang mga kaibigan. Nagkainitan umano ang mga ito at pinagbabaril nila si Olongan. Pagkatapos ng barilang naganap ay binaon ng mga suspect ang biktima sa lupa kasama ang kanyang motor upang maitago ang krimeng kinasungkutan nila. Kinilala ang mga suspect na sina Roque Mendoza, Carmelito Suyat at Rosario Toralba. Nakonsensya naman ang isa sa mga suspect kaya inamin niya ang kanyang ginawang krimen at ang pagbabaon sa biktima. Samantala, nakakulong na sina Suyat at Toralba at kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng mga pulisya si Mendoza. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat ng serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.